Magandang araw po uli mga ka-Robin, Teacher Bob po uli. Nandito po uli ako sa aking YouTube channel, Robin's Math Review. So, ngayong araw po, isang Robin's MR Trivia of the Day po ang aking ipapaliwanag or i-discuss ngayon. So, paano po ba yan? Alam niyo po ba na ang 99 times 99, ang sagot po ay 9,801. At kapag po ito ay dinagdagan natin, tignan po natin yung pattern. So, meron po tayong nakikitang pattern. May napapansin po ba kayo? Ayan, tignan nyo po. Ano po pattern yung pag-aralan po natin yung ating trigger. Yan. So, ngayong araw po, i-reveal ko po yung magic ng number na to kung paano nila nakuha yung sagot na to. Opo. So, ngayon po, ang pag-aaralan po natin ay kung paano i-multiply ang number sa sarili niya, or in other words, ang tawag po dito is squaring a number. So, paano po ba natin i-square yan? Katulad po ng 99 times 99. Equal lang po yan sa 99 squared. So, i-reveal po natin kung paano nakuha tong sagot na. Umpisahan po natin. Ayan, tignan niyo po. Paano ba ini-squared ang number? Okay, so eto po. For example, ang given po natin ay 17 squared. Ang ibig sabihin po niyan ay 17 times 7. Okay, isa po sa mga technique para mag-square po ng number ay kailangan po nating umisip ng multiples of 10. So, mga multiples of 10. For example, 10, 20, or 10, 100, 1,000. So, yan, mga multiples of 10 po yan. So, yan po yung technique ng ating trivia of the day. Kung paano po yan sinosolve. Katulad po, halimbawa nito, 17 squared. Ano po ang gagawin natin? So, ang gagawin po natin ay magdadagdag po tayo tsaka magbabawas para ma-reach natin yung multiples of 10. Halimbawa po, yung ating 17 squared. So, iangat po natin siya. Mas malapit siya sa 20. Kaya dun po natin siya 20. At ang difference po nila ay 3. Ayan. 17 plus 3 is equal to 20. And then magbaba po tayo. Magbawas po tayo ng 3 din. 17 minus 3, ang sagot ay 40. So, kung mapapansin niyo po, naka-multiples of 10 na po tayo dito, which is 20, di ba? So, mas madali na pong i-multiply kahit wala po tayong calculator, kaya natin sagutan. Halimbawa po, 2 times 14 is 20. Dagdag po natin yung 0, ang sagot po ay 280. So, ito po, 280. Ayan, dapat dito mapakita. Okay, so 280 po yan. So, ngayon po, iyan na po ba yung sagot? Hindi pa po yan yung sagot. Bakit? Kasi ang gagawin po natin, itong 3, tsaka 3, i-multiply po natin. 3 times 3, ang sagot niyan ay 9. So, ibig sabihin, plus 9. So, meaning, ang sagot po natin ay 280 plus 9. The answer is 289. So, ayan po yung sagot natin. Okay, ganun lang po kasimple yung ating trivia of a day. So, kailangan po lang natin i-multiples of 10. O halimbawa po, pakita natin yung kanina. So, yung kanina po ay 99 times 99. Paano po natin gagawin? Ayan, paano natin nakuha yung sagot? 99 squared. So, 99 squared. Angat po tayo sa multiples of 10. Which is, gagawin po natin 100, which is, umangat tayo, and that is only 1. Diba? 99 plus 1 is 100. At magbukas po tayo ng 1, which is 98. 1 din po yan. So, ngayon, gagawin lang natin 1 times 98. So, 98, dagdag natin yung dalawang 0, that is 9,800. Pero hindi pa po yan tapos, kasi plus po natin yung product nung ating difference sa taas tsaka sa baba. 1 times 1 is 1. So, the answer is 1. So, therefore, that is 9,801. So, yan po yung sagot kanina. Oh,
Halimbawa po, ang given po natin ay 999 squared. Okay, itataas lang po uli natin yan. Saan po natin itataas yan? Sa 1,000. Kasi 999 yan. So, 1 lang uli ang difference niya. And then, ibaba natin, that is 998. So, 1 lang po uli ang difference niya. Okay, so nakikita niyo na po. So, 1 times 998, so ang sagot ay 998. Idagdag natin yung tatlong 0. 1, 2, 3. Okay. Tapos po, plus, yung product ng 1 times 1 is 1. So, that's why ang sagot is 998001. Okay. So, yan lang po ang sikreto ng ating numbers. Paano po natin i-multiply yung 999? So, isip pa po tayo ng ibang example. Okay. So, bawa po. Isip po tayo. Halimbawa po, what if kung i-multiply po natin ay 89? 89 squared. Ayan. Saan po ba siya malapit? Sa 90, malapit na siya. No? So, medyo may hirapan pa tayo doon. Kasi, pag sa 90, tapos 89, times 90, gawin natin mas madali po. At iangat na po natin siya sa 100. Yan. Para 0 na lang po yan. Ano po ang difference? 89 tsaka 100. That is 11. So, mag-minus tayo ng 11 dito. Siguro naman po, mentally, kaya na natin 89 minus 11. Mentally, masasagutan na natin yan. Ano po? So, ano po yan? That is 89 minus 11 is 78. So, 78. Ayan. So, meron din po tayong 11 dito. And then, ayan po, 1 times 78, the answer is 78. Dagdag po natin yung dalawang 0. 7,800 plus 11 times 11. No, yan. 11 times 11. Madali na po yan. Medyo kabisado na po natin yan. That is 121. So, plus 121. So, meaning, 7,800 plus 121. The answer is 7,921. So, ayan po ang sagot. Ayan po, inangat natin. So, multiples of 10 lang po ang ating gagamitin. So, pwede nyo po yung itry. Pwede po tayong mag-solve at mag-square ng number mentally na hindi na tayo gagamit ng calculator. So, hindi na po natin problema ang calculator. So, gamitin lang po natin itong technique na to kung paano natin mahanap ang squared of a number. Okay. O mas madali, halimbawa, for example, single digit number. I-try natin. Halimbawa, 8. 8 times 8. I-prove natin. So, angat natin sa 10. So, ang difference niya ay 2. So, 8 minus 2, the answer is 6. So, 10 times 6 is 60. Then, 2 times 2 is 4. So, plus 4, the answer is 64. So, yan lang po ang ating sagot sa ating squaring of a number. So, I hope po, may nadagdag na naman po na kahit konti sa inyong alaman sa aking video na in-upload kung paano po mag-square ng number. Kung meron po kayong comments and suggestion para sa kagaganda ng aking channel ay malugod ko pong tinatanggap. Isang maraming salamat po ulit sa panonood sa aking province math review.